guys, Stacy here and welcome back to my channel. So today guys, I'm gonna take you through a day in my life here in Cebu. I'm gonna show you how traffic Cebu is. Yes, so I just woke up guys. It's already, what time is it? 6:37 a.m. And yeah, akong duty is wala ra, flexible ra mong time sa office. So kami rin magbuot sa mong time as long as we render 8 hours a day. And that's good. So okay guys, so first thing in the morning, so pag matapangan ako, syempre mag-ayos sa tasong bed. So maligo sa ako guys, and I'll be back later. Guys, so mag-fix na ko sa kong hair. Alright, so we're done with our hair. So next guys is mag-fix na ko sa kong now fix. A small room, so mga gamay ra gid kay siya, like nanadiri ako ang table, akong laptop, ako kayo, bahala na siya. Wala na ko yung time mag-fix. So muna siya akong ref. I have Bali, Hong Kong, Singapore, Hong Kong, Disneyland. Kani siya kay gata gani ni Gabriel. Thank you Gabriel. And then din kani ka Malaysia, Maldives. Maldives. Sa mga local kamikin. Siargao, Balete, Sikihor, I bought it in Bali. This is my bags. Puro mga Bali bags. And my bed. So simple rin kaya akong room, akong life there is a Cebu. So I'm done guys. So manakog ilis, manakog kanang fix akong hair, sa akong face. So ato na ta. So by the way guys, so dili na day ko mukhaon diri kay kapoy naman magluto. So na ako lutoanan sa gawas, but di na ko magluto kay kapoy na. And then nagdali ko sa oras kay ang Cebu traffic ayo. So tanaw ta mo niyon sa traffic. So yes. So andun ako guys. So let's go. Alright guys, so naglakaw na ko pa doon sa sa skina. Nagstay day ko diri sa Compostela. Layo kay no. So gituyo gid siya nako kay nag-run ko sa kong auntie kay kung adto ko sa Cebu mahadlo ko kay basin masunog or kanang daghang ugawat gani nya walay makabantay sa kong room. At least diri kay nakoy peace of mind na nakakong auntie na makabantay sa mga room. Okay guys, so ako skina. So mulabang ko pa doon dito kay naaman dito ako doon sa sige na guys, mulabang na ta guys. Okay guys, so nag-ataw na ko bus guys. So dapat ako sakyan kay series bus kay para wala ko'y bleeding. So ang usa din sa benefit kung employee ka sa series bus kay imong immediate family kay na ay free ride everywhere in Cebu or in the Philippines, basta bachelor lang bilang car na company. So yes, kung magbabot sa kong bus, may tanara dayon. Nakasakay na ko guys. Guys, so time check. It's 8:33 in the morning guys. In traffic kayo, napami sa Mandaw. Traffic. 8:50.
traffic ya. Traffic kay guys. Kasi so dool na ako sa Pacific Mall. Ara ko muna. From Pacific Mall, sakay na sa jeep padung sa Foodland. After sa Foodland, sakay na sa para appointments para work na. Selamat ya. Selamat ya. Okay. Hey guys, we're here. Weird kayo kay nag-vlog ko na daghan kay tao. So magpalit sa ko food for my lunch and dinner. So adto ko magpalit dito. So let's go. Okay guys, so ari ko usually magpalit sa akong food for my lunch and dinner. So magpalit sa to. Salamat. Right guys, so man ako palit og sa kong sudan. So musud ko sa Pacific Mall kay ari ko mga morning. Igo na bitaw ko mo agi dire. Wala na koy paliton. So mo na akong picnic dire para makapa-aircon gamay, di ba? So I need to make a labang-labang there dito sa kon. Kenapa? Ay, shucks. Wala guys, puno! Pinaasa na lang ako ni Kuya guys. Shit. Hani kay Country Mall. Let's go! Palihan ko. Salamat. Made it here in Country Mall, so I will ride another jeepney going to Aboitiz, guys. Liti kuya. Aboitiz. Bago sakay. Struggle is real. So munaog na ko guys. Oh shucks. Oh my god. Alright guys, so made it here in Aboitiz. So from here guys, I'll still have to walk from here to the office for like 3 to 5 minutes. We're near na. And by the way guys, look at this. It's the Ayala Central Block. That's the new Ayala here in IT Park here in Cebu. So they're supposed to open November 15, but I don't know what happened. They postponed it and moved it to December 6. So December 6 na sila mag-open. So I'm very excited because it's just across our building, our office. Mana lang ma'am. Salamat siya. Guys, made it here in our building here in IT Park. So, staying at 6th floor. Yay! After almost, what time is it now? 9:57. So, higikan ko kay 7:30. So, pila na 2 hours and 30 minutes. So, I'm here now guys. Look at my face. I'm so haggard, but so yeah guys, that's the new Ayala. Look. And then our office is just here. Fashion night. So let's go inside. Okay guys, so nana ko sa office. Ciao. Nana siya imuwang. Saya deliver din. Electric pa na niya yung Oh, so nag-abot na ko guys, kaya limuot man. So magpandar ko og kanang electric fan ako, electric fan sa ilawom. Kaya limuot kaya kumugan. Muna ako ibutang. Na mga tawa sila. Tinood bitaw. Limuot bitaw gid abot. Dili pa na ako ma-feel ang aircon. Okay guys. So first kaya mag-check ko sa akong mga email. If na ako yung mga email from loved ones. Loved ones? Joke lang. Bitaw from work. Guys, so since wala ko for breakfast kay magtimpla na lang sa cold chocolate. So magtanaw to diri unsay nasa ref. So diri sa mong office guys kay free ang
Basta. Dali. Na ay bread. Na ay mga peanut butter. So, magkuha ng pagdira. I have here chocolate drink. So, ato siya. So, mag-init sa ko og tubig. So, ako siya giinit guys ang atong chocolate with milk. So, mana na siya ako ang pamahaw nga toast na lang sad ko og bread. Nasa ref na ay noodles dira, na ay bread, milk, coffee, may daghang coffee. Yan ay sugar. And my chocolate is ready. My package has arrived, guys. Mga visitor ako. Mga gwapo kayo. Nangita ko siyang make up katong pawagtang sa kuan. Ha? Lisngag ilong. Muna na pag-asa ko ilong eh. Oh, Google. Pinaingon pa si mga Google. Kabaw mo sa akong talent. Kabaw ka sa akong talent siya, kanya siya. Yan na, effortless. Nabuog din ang ilong. Ikaw. Baka, ikaw ko na be. Ikaw ko na be. Di na ko yung mauto. Kato sa una, pag bago pa ko dali kay kabuangan ko nila kay ila ko gipasayo like Christmas party ba na. Yung gingon na ako na yung Christmas party presentation. So practice mo kay ko. Ay, pa ko ni graduate ato ba niya sa college ba kay marag competitive kay ka. Unsa? Mukatawa ba siya umuunsa? Unsa? Si Jan. Nada ito si John, wa ba yun? Naoy. Wala man good. Naoy, itong nagitar-gitar sa jeep frame, nagnaas. Wala. Wala mo ko try na Christmas party na si John. Des, yung mga tanan, mga anak ka man yan. Nagtantang na mo na ikugmon. Ito gagawin ko, ano? Ako ko kay ko, no? Sige ka na, ano? Ano ka ba? Usa ka, batam. Isoli mo. Sudoy. Ikaw lagi, di lagi ka ba? Pero di lagi masod ho. Like ako agad guys, like mo gid akong talent, tanawa. Buwa. Agay ka sakit. Uy, ulo nagsunggo ko, joke. Sungit ato ay. Bastos magaman. Mane, wala hiya. Jacket na takot. It's already 1 p.m. guys. Time to eat lunch na ako. Muna niya akong lunch. Nagaw niya. Like, is man ako ka.
ko anoy. Thank you, Days. Thank you sa pagbilin sa kuan aircon. Oh, hey guys! So right now, it's currently 6:31 p.m. So, ako na lang nabilin dire guys. Tanawa guys. Wala na sila! Ako na lang guys. Wala po kaon. So, yeah. So, I arrived here at 10 a.m. So, I should go out at 7. So, you need to render 8 hours. Yeah. Karon kay nanguli na sila tanan, ako na lang isa. So mag-dinner sa ako. Guys, kamukhaon sa ako. So dry. Guys, sumana ko kaon. Pugasan sa ko na akong mga hipakan. Back at my table or my desk. So, I'm just gonna send my email, mag-daily report man ko na kay para sa among client or among harvest. Kung sa among gibuhat, amo na siya butang nito. This mobile, just put it for. So, akong work day guys, I'm a QA sa IT company here in Cebu. So, our office is here in IT Park and then among client is from the US. It's already 6:58 guys. Wala pa ako report. So I need to make my report na para makauli na ako. Oops! And I need to mas makalimtan eh. So sa amo other day guys, kay if dapat hindi mo kalimtan imong baso or imong platito, any kuan na imong gigamit dapat imong siya hugasan. So if makalimot ka na, so you'll pay 100 pesos every item. So, kani siya 100 at this one is 20 na ang aircon. If makalimtan ni mong pawang ang aircon, kaya mag-pay ka og 500 per day. So, ato, pag last weekend kay Friday night, nakalimtan ako ang aircon. Ang duha ka aircon, napawang na ko, pero naisa na wala na ko napawang. So, moto, nagbayad ko 1,000 kay Sabado ug Domingo. 2 weeks na to siya na ako ng allowance guys. Sayang kayo. Pero it's my fault. So, wala lang. Bayad na lang ko. Atos good kayo eh. So, time check. It's already 7:54 in the evening. So, you can see. Ako na lang. Halili. I can do whatever I want. Muuli na ko kay it's already 8. Then musakay na sad ko og beep padong sa SM, from SM. Musakay ko og another jeep padong sa North Bus Terminal. Then from North Bus Terminal musakay ko og series padong sa Compostela. Ana siya kung adlaw guys. So dili na lang muna ko pakuyugon dito padong uli kay ibili na nako ang camera diri kay hassle na kayo magdadaog camera. It's already night time. It's decades, you know, it's very delicado here in Cebu. Kung night time na kay basin ko ano ang camera. Anyways guys, daghan kay kong sat-sat. So that's all guys. Hope that you enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't done yet. And I'll see you guys in my next vlog. Bye guys. Mwah.